Kaming matigas na ulong pamangkin di nakikinig. Wala kayong regalo. Uy, andiyan pala kayo! Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paulo. At ngayon, dadaanan natin ng mga memes ngayong Pasko. So, sinubihan ko ng mga admin ko, pakitaan nyo ako ng mga memes na maaalala ko ang Pasko. At hindi lang ang mga regalo. So, simulan na natin. Kailangan natin ito para maramdaman ko na mahal ako ng may kapal. Simulan na natin from Wilmark. Kung ano makuha mo sa roleta, yun ang iyo pamangkin. Yan ang tunay na ninong at ninang. Well, pwede mo na silang bigyan ng barya, di ba? Dahil may 20 piso na tayo. Yes, nakakatipid si Ninong ngayon. Wala na rin siya sa radar. Maraming salamat. Sunod, from Resty. December na. Naamoy ko na. Naamoy ko na yung mga batang pupunta dyan. Yes. Mga tamang simbang gabing forma lang, di ba? Simbang landi. Naglabasa na ako ni Chiawa agad From Maribet. Walang ibibigay sa inyo dyan ang dine. Tayo pumati, maligayang Pasko. At least effort, di ba? We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Dapat hindi lang 20 yung bigay dyan. Effort pa siya. Yung sa likod lagi yung kagrupo mong walang effort dun sa project no? Yung walang ambag sa project. Yan ang tunay na espiritu ng Pasko, di ba? Dapat yung sa gitna lang yung bigyan dito tsaka yung nagtutugtog. Pero maraming salamat. Sunod from Sebastian. Patawad! Kaya matik na. Buti ba dito nagsasabi agad ng patawad? Hindi ka pa nag-e-effort, hinihindihan ka na. Diba? Parang crush mo lang. Sunod from Jackson. Huwag mong subukan. Ito ba yung mga naka-muster ba yun? Ano ba yung tsura nun? No! Mukha siyang Rubik's Cube. Yes. Marami daw sumusot niyan pero hindi ko alam kung bakit. Mukha ba nakakapagsimba pa ako? Pag tumapak ako doon, masusunog lang ako. Joke lang. Pang langit kaming channel. Mukhang maganda ang magiging regalo ngayon ni Pamangkin. Sunod. We Pasko as one. Sunod. Christmas party na gusto ko. Wala man lang 699, ano ba yan? Paano tatawa ang aking pambatang humor? Ha. Dahil mahal ko kayo doon kayo sa espesyal, mga pamangking kong cancer. Yun na ang regalo ni Ninong sa inyo. Sunod, from Archie, low budget Christmas pa. Yung mukha niya, nararamdaman ko ang lungkot. Sa araw ng Pasko, wag nang malulumbay. Sa Paskong darating, ako ay nalulumbay. Sunod. Gusto kong sumaya ngayong Pasko, ba't nalulungkot? Lalo. From Christopher. You don't play while eating. No. Ibang Christmas party to. No, don't. You finish your food. Yep. Ubusin lahat na kinakain sa Christmas party, ha? Huwag ka na mag-aral. Ha? Hindi na kita papapasukin bukas. Balik ka sa loob. No, you Naipit finish siya. your food. Don't play while eating. Ayun. Ano na? Kumain ka. Ha? Don't play while eating, ha? Para lumaki kang Go back raticate. inside. You finish your food. You finish your food. Inglesero pala tong daga. Nope. Go back. You finish your food. Nung bata kami, nakalo kami ng lola namin, hindi namin ubukan ang kain namin, kaya ikaw, bagus. Ito ay sumama sa sakit. Ang mga tunay na kupal ng Pasko, yan. Sarap naman ng mango graham na yan. Skyflex, ang putik. Pigilan mo ako, Panginoon! Ayoko mga away! Sunod, maraming salamat. From Marcos. 2, 3. Ikinararangal ko na ako ay miyembro ng Iglesia Adventista del Séptimo Día. Iba yung inimagine kong mangyayari sa nangyari, pero yes, nag-aaway na ba sa comment section? Nasa nyo ba nag-aaway? Wala nag-aaway. Sa San Pablo daw to. Sunod, maraming salamat. Mga natutunan ko sa Christmas party. Ay, yung tala ba to? Okay. Wala, kahit lagyan mo ng effect yan, hindi mag-iiba ang nararamdaman ko. Hindi ito yung kala mo regalo na malaki, tapos pagbukas mo, basura yung nakita mo. Ano ba yan? Ano ba yan? Matutuwa na sana ako Nawala ang espiritu ng Pasko bigla sa aking puso. Sunod,
who would win. Kaya natin natalo ang mga demonyo, di ba? Dahil ganyan tayo kalakas. Sino mananalo? Ho-ho! Sa mga matitrigger dyan, alam ko pwede mo naman talaga lagyan. Alam ko nandun sa isang, may mga nabasa ako na pwede mo talaga itong lagyan. Nakalimutan ko saan. Pero pa-comment nga below kung tama yun. Kasi nasa sayo yun kung ano special sa'yo bilang isang follower na kung ano special sa'yo, yung ilalagay mo doon. Alam ko sa Pilipinas naman to sa tingin ko parang umiinit dito Woo! Baka makasalanan yung mga nagsisend ng mga meme dito sa channel na to, leche. Pampasko to ha, relax. Relax lang kayo lahat. Galit na si Cardinal sa inyo. Pampamasko nga tayong channel, leche. Sunod, Pasko ng mga weeb. Ano na namang pakalato ng mga Kunichiwa, magsitayo! Pinaa. Hey! Copyright! Lagyan mo ng green screen, Pao! Yes! Mga basurang weeb dyan, magsitayo! Merry Konnichiwa sa'yo ng lahat. Maraming salamat. Natawa ka sa kalokohan mo, di ba? Sunod, from Christian Simbahan, humayo kayo at magparami. Di ba? Hindi kasi, ibig kasi magparami yung mga... ibig sabihin kasi magparami via word of mouth, diba? Hindi yung mismong tao yung pararamihin mo. Pero naiintindihan ko naman yung joke. Haha! Sunod! Painit na naman, painit! Tinuring kitang Panginoon doon. No, from AGL kasi, yep. Ilang Diyos pa ba ang kailangan natin sa Pilipinas para guminhawa tayo dito? Sunod, from DJ, remember this? Oh my. Sobrang init na. Mukhang wala akong regalo ngayong Pasko. Nadadagdagan ng coal ang channel na to, gay. Huwag buksan ang video na to pag Pasko. She protects, she attack, si her heart imak. Salamat, meron din tayo wholesome dito. Maliligtas na tayo sa mga dagat-dagatang apoy na mga memes na to, leche. Maraming salamat, Will Kubej. Ito ngayon si Lord sa inyo. Hindi ko yung kasalanan, Lord! Hindi ko kasalanan to sila gumawa nito. Talo kayo lahat kay San Pedro. Puro kayo alawit. Wala kayo ngayon sa langit. Sunod, from Philip Ong. Wish ko ngayong Pasko. Copyright, copyright. Wishes, 'cause I'll be okay if I get one. If I had one wish. Copyright, yes. Copyright. Trust me, I trust you. Buti na lang hindi ako mahilig sa sapatos. Buti na hindi ako ganong klaseng mamimili. At hindi gagastos na malaki aking mga ninong at ninang. Wag lang nila tayong takasan. Lumayas ka! Sunod, from Jason. Yes, alala ko to. Ito yung iba'y ibig sabihin. Ito mga figures of speech to personification o onomatopoeia, yung pagkatunog, like boom, diba? Boom is a word. Kasi katunog niya yung nangyari. Kalanching siguro kasi diba, parang chiching, parang gano'n. Basta katunog niya yung mismong word na nakalagay. Sa simile, hyperbole. Hyperbole pag sinusobra-sobra mo for comedic value yung isang joke, kaya sobrang pangit niya. Sobrang pangit niya, nagunawang mundo, parang mga gano'n. Ako okay lang naman siya sa akin, sa totoo lang. Kasi matutuwa ka lang naman kung alam mo na agad yung ibig sabihin nun. Pero kung tanga-tanga ka, naniwala ka dito, dahil abuti yun para at least gamitin mo siya sa totoong buhay at pagtawanan ka, di ba? Parang win-win to May natuwa yung mga natutuwa sa ganyan at nadadali yung mga tunay na tanga at mabuti yun. Gusto ko yun. Diba? Ganun na dapat ang espiritu ng Pasko. Support. Pau Ulol, yes. Buti na lang alam mo yung spelling ng channel, hayop ka, Kuya Ice. Sunod at hindi maraming salamat. Ayoko yung regalo mo, sa'yo na yan. Iyon na yan. Wala kang regalo ngayong Pasko, leche. Sunod, from Nico Nix. Ano ba? Yung bata tsaka nanay.
Nani? Super busy si Mami. Layo, gusto mo mataas? Ha? Gusto mo mataas? Putang ina mo! Bago ka! Bago ka! Pasin ko sa'yo yun eh. Nilalimusin mo ako. Good job! Yan ang tunay na tatay. Natatawa si ate sa likod ng ano. Alam mo, hindi yan scripted na prank eh, di ba? Nakikita mo lang sa mukha niya. Feeling ko, ganun din si Mama Mary pag ginawa yun ni Joseph noon. Maraming salamat. Sunod! Baguio. Okay. Yes! Nakakatuloy ng puso. Sino yung nakikisabay? Eh, ito gusto ko sa Pilipino eh. Pag sa kalokohan, ang bilis makisakay. Tatalbog lang sa kamay mo yan, Ninong. Marami kami. Napapaligiran ka na, Ninong. Hindi mo kami matatakasan. Kudos dun sa merong drum na sumabay sa trip nila. Maraming salamat. Sunod, lagot ka kayo kay Papa Gio. Sige, unahin mo yan. Sa mga regalo ng mga inaanak mo. Sunod, maraming salamat. From Team Awanab. Maraming salamat. Wow, ayan, sakto. Paduro at si Papang pamasko nating tito. Okay, kailangan natin takpan yan. Bawal yan, mapapaaway tayo dyan. Maraming salamat, Team Awanab. Siguro maganda ng panapos yun sa mga nadaanan natin ngayong Pasko. Di ba? Kaya huwag niyong bubuksan ito pag Pasko. So, sana gustuhan nyo ito. Huwag tayo like, share sa mga wala pang regalo niyong friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Pindutin nyo itong bell dito sa baba. Kung hindi, wala kayong regalo ngayong Pasko. Paulul out. Rudolph, tara na!